Hello guys! Welcome back again to our channel at share ko naman po sa inyo kung paano ko ginawa itong chicken macaroni salad. So, stay tuned lang po kayo and watch my video. Ngayon guys, nagpapakulo naman tayo ng water for sa ating noodles. Lagyan po natin siya ng salt, spoon, and oil. Lagyan na po natin itong chicken na ilaga natin kanina.
carrots. Ilalagay ko po ay ang condensed, hindi po yung oil. Pwede na po mo kayo mag-add ng sugar. Ang iba po nilagay ko. 3/4 ng sugar. 3/4 cup ng sugar. Hindi po ako mamit ng all-purpose cream kasi condensed milk cream. Kaya pwede rin po condensed ng all-purpose. Raisin. Ready na po ang ating pang Christmas. Pang birthday, pang party, at pang Christmas. Hope you like the video guys. Thank you so much for watching. And kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Thank you so much guys for watching. Ayan guys, ready na po ang ating chicken macaroni salad. Pwede na po natin siyang ilagay sa refrigerator, palamigin ng konti at pwede nang kainin.